Lagi na pata. Ala, dalawa guys. Dalawa. What's up guys? Welcome back to our YouTube channel. For today's video, pupunta kami sa dagat. Hi guys, ready na mi karon para dagat. A few moments later. So, punta na kami sa dagat. So, yan. Dala na namin yung aming kagamitan sa panagat. So, bago kami pupunta sa tabi ng kalsada, so magmamask muna kami, baka mahuli kami. Ano? Wala kami kasing 500 eh. Baka meron kayo. Baka naman. Wow! Wow! Yun guys, nasa tabing dagat na po kami. Wow! Yung bangka nila Rino yung gagamitin namin kasi yung bangka ko ang liit. Yun o, yung pink. Ginagawa mo. Yan. Muna din ang kanang maayo San Remigio. Nalocate siya diri sa Barangay Victoria, San Remigio. So, dati siyang Hard Rock Resort at naging Cebu Paradise at ngayon ay binigay na siya ng Mayo. So, napakalakas ng alon guys. So, parang kinakabahan ako kasi talagang maalon siya. Tumatalon yung yung pump boat guys. Dahil sa lakas ng alon. So, ganito pala talaga kahirap maging mangingisda. Yan yung Mayo guys, yung fishing sa dagat. Medyo maalon yata guys, you know. May bagyo kasi. Oh no! Pero, okay lang yan. So yan yung ipapain namin sa isda para nalilipong ako magduko. So hindi na hangad na lang. So yan guys. Ganyan yung paraan ng dapat kunan mo muna yung shell, yung shrimp para bago ilagay sa taga. Yan. Sa fishing hooks. Ito yung sa kabila. Yan, busy. Maghuhulog na siya ng barang. Nanaon siya. Yan yung gagawin natin. Dapat ihuhulog mo yung fishing hook sa datas. Yan. Binatin mo lang. Yan, isa na. Ano yan? Slice ng shrimp para yan. Ganyan yung paraan kung paano utoyin yung mga isda. Tapos yan, ihuhulog mo lang yan. May sample na guys. Yan. Oh, may fish. May paparating. Dadakupin tayo. Oh, may bisita.
Ito ka? Wow! Yan guys. Para nandun yung pangako. Wala pa rin ski? Wala pa rin. Parang basta laban lang. Tara, sila. Wow! Yan guys. Medyo malalaki na yung ano. Doon si Rinsky parang nahihirapan na siya sa kalisod guys. Unsa na isda no eh? Anong isda yan? Halwang tasik. Halong tasik yan. Ano kaya yung isda ko guys? Wow! Silay. Merong guno-guno. Silay. Rinsky, okay pa ba tayo dyan? Alam, sa mga panahon. Parang nasusok ka na. Tingnan muna tayo ng dagat. Dalawa guys! Dalawa! Gutob yung isa. So guys, ano pa rin kami, dito pa rin kami, naghihintay kung kailan kakain yung mga isda. Siguro dahil magkatakot yung isda kasi malaki yung alon. May bagyo din kasi. Kaya medyo nagdaot yung panahon natin. Yan. So yan nasa likod. Wow! Masa isda no eh? Ano sa isda? Oh, sa kabila naman. Wow! Wow, ang laki. Wow! Laki ng pata. Laki guys. Anong isda yan eh? Gitong. Guys, kapag finish siya guys. Ay, mulok-mulok magbalik. Sharan! Charan, tikos. Claro. Okay, guys. Ano si Mimo? Wow! Rensoy! Okay pa tayo dyan? Ha? Guys, nahihirapan talaga sa kalisod si Rinsky guys. Hindi kasi siya sanay sa dagat kasi hindi rin kasi siya mangingisda. Rinsoy. Okay pa ba tadiha, Rinsoy? Dagkong balod na inlawas rino di nakaamoy. Ang among kauman guys. Naglain na dyan guys. Wala rino guys, di na amoy. Guys, muli namin kayo naglain ng ilawas ako sa guys. Kasi nagdupo. Ha? Naglain ng panahon guys. Naglain po ng mga kauman. Guys. Hey guys, so na namin rin sa
mong barracks. Kakauwi lang guys. Kapagod. Ang konti pa ng huli namin. May Arnel. Ito lang oh. Thank you guys for watching. Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at click nyo lang rin yung like at share para maging updated kayo sa ating future uploads. Special thanks and shout out sa lahat ng mga sumusuporta at nag-share ng aming video. So, special thanks to Maren Salazar, Thanks to Neralgin Mama, Naraline Marianeto, to Lara Dabalos, John Suhetado, to Ejon Suhitado, Nancy Orsal, to Alvin Bouncet, Jocelyn Bouncet, Dennis Ugsang, to Ramel Suhetado Rams Opa, to Ken Kadungo, to Charmaine Alcana. Kung gusto mong ma-shout out sa aming susunod na videos, huwag kalimutang mag-leave ng comment sa comment section below. thanks for watching.